Mga boss, Pilipino uli ang may-ari. Gandang sasakyan, Opel Corsa. May-ari niyan ay yung ginawa kong BMW na silver. Sa anak naman yan. Bangga ang bumper, repair ng bumper, repair din ng bumper sa huli, yung welding. Saka ito ang malaki. Yan, bangga. Dalawang pinto, bangga, papaluin. Tanggal ang cover sa likod para madaling paluin. Naka color guide na mga bossing.
ready for kulay na, mga boss. Ganyan ako pag nagkukulay ng puti. Ang base ko sa ilalim ay itim, para sure ball. Yan. Iwan ko din yung mga ibang pintor kung ganyan din. Pero magagaling ang mga pintor sa Pilipinas. Sobrang gagaling. Basta Pinoy. Try mo nga. Primer pa lang yan. Pero ang ilalim niya kulay itim. Start na tayo. Pintura. Top ko clear.
BMW, sports car. Naging pa-part-time din ako dito sa garage niya.